Ngayong araw, samahan niyo ako sa pagluluto ng isa sa mga pinaka-paboritong lutuin ng mga Pilipino, ang laing. At dahil tayo ay nasa ibang bansa at bihira lamang tayong makatsyempo ng gabi, ang gagamitin natin ay spinach. Kailangan din natin ng sibuyas, hiwain natin ito ng maliliit. Tuna flakes, bagoong na salmone kapalit ng alamang, bawang, sili, gata or gatan ng niyog. Well, ang gamit ko ngayon ay yung nakalata. Luya, at syempre, ang mantika at asin. Sa kawali, maglagay ng mantika. Kapag mainit na ito, ilagay natin ang luya. Lutuin natin ito ng bahagya hanggang maamoy natin yung kanyang aroma. Ngayon, isama natin sa paggisa ang iba pang mga sangkap. Ilagay natin ngayon ang sibuyas. Bawang, ngayon, ilalagay ko yung bagoong na isda. Well, inuulit ko, ito ay gagamitin ko kapalit ng alamang. Ang sili, syempre, kung mahilig kayo nito, pwede nyong dagdagan. Kung hindi naman, pwede nyong bawasan. Ilagay na rin natin ngayon ang tuna flakes. At syempre, ang hindi pwedeng mawala dahil ito yung magpapalasa at lalong magpapasarap sa ating laing, ang gata. At ngayon, lalagyan na natin ng asin ng naaayon sa inyong panlasa. Kapag nagsimula na siyang kumulo, ilagay na natin yung ating spinach.
At syempre, bago matapos ang video na ito, ay gusto kong mag-shoutout kay Carlo Belen na siyang nagluto ng pinakaunang spinach laing na natikman ko. Halu-haluin at lutuin ng 8 hanggang 10 minuto o hanggang lumapot ang kanyang sabaw. Eto na guys, luto na ang ating masarap na spinach laing. Ihanda natin ito kasabay ng mainit na kanin. Salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan mo ang aking video at bago ka lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag meron akong bagong video. Maraming salamat!